Hello everyone! So again, ito yung nag-viral na video sa McDo na naging racist ako and nagamit ang Bisaya word as an insult to someone. And in behalf of my friends din po, nagsusorry kami na nagawa namin yun sa hindi magandang paraan at nagsisisi kami ng sobra kasi maling-mali yung ginawa namin at nandamay pa kami ng isang mga tao kaya mga grupo or community. Hindi kami nag-isip na magiging malaking epekto yun na kung makaabot ng kanino at kumalat nga. Hindi kami naging aware sa actions namin na galit kami that time at hindi nakapag-isip mabuti. At sising-sisi ako, lalo na po ako. Lahat ng bash, lahat ng messages, tinatanggap ko yun kasi I know na deserve ko yun. And again, we're deeply sorry po sa lahat ng nasaktan, sa lahat ng na-offend namin. And lalo na dun sa grupo na nakasabay namin kumain sa McDo. Sorry talaga. Hindi namin sinasadyang masabihan kayo ng ganon. Ayun po. Sorry po talaga. Inaamin po namin. Inaamin ko mga kaibigan ko. Sa kaibigan ko na nagsabi na word na pangit. Patawad po. Sorry po talaga. Maling-mali po talaga yun. Maraming salamat po. And the last thing to discuss po is yung sinasabi ko po na squatter team. And mali po yun na i-describe ko ang isang maling action as a squatter. So, humingi rin po ako ng patawad dun sa nasabi ko na squatter po. Hindi ko naman po humingi na squatter in Bisaya, hindi po ganun. As they, parang dinescribe ko po yung actions nila as a squatter po. Maling word na rin po talaga yung ginamit ko. So, sorry po, patawad po ulit. Magsisilbing isang malaking aral po sa amin to habang buhay po. Thank you po. Kahit kailan po, hindi po naging maganda na maging insulto po tayo at hindi po natin kinako, lalo na ako na ginawa ko yung gano'n na gumamit pa ako ng salita, nandamay pa ako ng isang community na kapwa Pilipino po yung nasaktan ko. Po. Sorry po talaga, patawad po. Naamin ko po, mali-mali po ako. Humingi po ako ng patawad sa inyo. Hindi nyo man po ako mapapatawad ngayon, pero sana po as soon as possible mapatawad nyo rin po ako. Thank you po. Pati na rin po yung mga kaibigan ko na hindi rin po kayang makapagsalita ngayon dahil na po din sa gulat sa nangyari. Biglang blow up po yung video. At aminado din naman po sila na mali-mali po talaga. Sorry po, patawad po.